7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Mga kaduron, good morning mga kaduron. Yan, tara samahan nyo kami sa boundary ng La Union at Ilocos Sur. At andun yung mga kasama natin. Tara samahan nyo kami mga kaduron. Time check mga kadoron, 6:30 ng umaga. Kakalagpas pa lang namin ng bayan ng Balawan. Yun nga, yung mga kasama ko yan sila. At pupunta kami ng SUDIPEN, may boundary ng Ilocos Sur at La Union. Kaya sana mag
enjoy kayo mga katuron at maya na ulit. Ayun, update ulit tayo mga kaduron. 7:55 ay 6:55. Dito tayo sa bayan ng Bangar, La Union. At may isang bayan pa tayong puntahan bago yung yung SUDIPEN. Kaya yun, update ko ulit kayo mga kamaoy, mga kaduron. Kaduron, dito na tayo sa boundary ng La Union at Ilocos Sur. Sa isang oras at kalahati nating pagpadyak, narating natin ang boundary. Marami dito mga siklista, mga kapasiklista. Kabila. Linggo, maraming nag-rides ngayon. Mga kasama natin nandun papahinga ito sa mga team pedal dito. Ayan, mga kapatid
diskarte natin. Kaya mamaya ulit. Pedal, kaduron, mga kamay. Yan, narating na rin natin sa wakas ang arko ng La Union at Ilocos Sur. Wow! At ito, pabalik na tayo ulit. At ito na naman yung pinaka the best part na naman ng papadjak natin ay kakain na naman tayo. Kaya samahan nyo kami mga kaduron. Nandito na tayo sa amin at dito ko rin tatapusin ang vlog na to. At kung hindi ka pa nakapag-subscribe, like, share, and hit the notification bell para ma-update ka sa mga susunod ko pang mga vlog. At muli ang yung kaduron at kamayan sa mga kabagas Jake at see you on my next vlog. Bye!